Kailangan tayo na si JD. Good morning mga friend! Yes! It's another day! Teka lang, nasisilaw ako. Pambira itong Google Maps na to. Saan tayo dinadaan? Nasa rice fields na friend, oh. Anyway mga brad, good morning ulit. Papunta tayo ngayon sa Rosales exit ng T-Flex kasi imi-meet natin yung mga kabrad natin na Seabees, no? Galing sila ng Manila. Ako kasi galing ako ng Santa Barbara, Pangasinan. Also, yung mga taga Baguio is dito rin pupunta. So, kita-kita tayo dito. So, regroup kami dyan sa, tingin ko sa Shell na lang. Shell yung sinabi ko eh, para makapag-gas yung mga magagas. Ayun na sila. Mga Baguio Vista ata ito mga to. Ayun, oh. So, andito na yung mga Seabees ng Norte, no? Halo-halo kami, may mga galing Baguio, may mga galing ng Tarlac, ano, and sasalubungin na namin sila galing Manila. Dito na pala sila eh. Basta kala ko di ka sasama eh. Ayan na sila, oh, JD, oh, Daddy G, oh. Morning, morning. Morning. Ba, morning, morning. Daddy G. Ayan, oh, mga Seabees to. Morning, morning, morning. Let's go. Kanan. Let's go. Sa taas ng bundok, dyan tayo diretso. Bale, 80% galing ng Manila. Yung iba, Cavite, galing South. 20% sa amin, kalat-kalat naman sa Norte, mga brad. Nagas na lahat. Gina ba dyan? Gina, tara. Ang layo natin, Jonas. Bayan ng Tayog to mga brad, bayan ng Tayog. Tapos San Nicolas. Let's go. Mahabang diretso to, mahabang diretso. Oh, may buhay. Welcome to San Nicolas mga brad. Andito na tayo sa paa. Ay, teka lang, may maputi sa kanan. Ay, kaliwa, ay kanan. Teka lang, maputi. Okay, kaliwa ha, kaliwa. Itong kaliwa, ito na yung entrance ng Maliko. Mga brad, welcome to Maliko.
Alert lang sa mga buhangin, ha. May part dito. Let's go, Maliko. Let's go! All blue, all blue! May Innova! Maraming pick-up dito! Maraming pababa, maraming pababa! Maluwag dito sa taas! Sarap mo! Guys, nandito kami sa magandang pagpicturan. Taga saan kayo? Dito, Tagog? Bawang, laon yan? Pambiro, tibay nyo. Tibay, tibay, tibay. Overlay ka natin kanina. Oh! Landslide. Ano? May sea of clouds pa pare. Namatayan. Welcome to Maliko. Sa baba, di ba? Mga brad, hindi umuulan. Hindi mura lang. Eh, Daddy G, oh. Sabi mo, Jesse, mainit dito. Mainit sa baba, pero sa taas malamig. Ilang minutes to yung order? Hindi, may nagbe-vape kasi doon eh. Tara, baba na tayo. Daddy G. Okay na. Seryoso nga? Okay na. Let's go. Medyo foggy mga brad, kaya wala kayong makitang view. Pero ganda dito, ganda. GG. Napakalamig mga brad. Grabe. Parang mas malamig niya dito kaysa sa Baguio. Walang ganunan pa! Kain! May pambili ka naman eh. Wala. Strong win, unable. Strong win nakalagay yun.
Sabi ko sa iyo eh. Ha? Okay. Abort mission. Ha? Abort mission. Nawala na! Akyatin natin. Magte-trekking kami. Kasi may nakawalan drone. Buti ka mo may daanan. Dito banda. Sea Beast Adventure Team. Pambirang ganda. Ganda dito mga brad, grabe. Oh, solid. Ganda no? May ulap oh. Umagalaw po oh. Adventure pare for the views. And that is the Sea Beast family mga brad. Eh, diba? Sige yun. Foggy oh. Okay. Walang kamote dito, huwag kayo maglala, ako lang. Hinahantay ko si JD. Yeah! Yeah! Let's go! Let's go! Siyempre, for the views. Wala pa rin tatalo sa drone ni Jonas. Alright. Ganda ng Mission Road 6. Done for today mga brad. And that's it for this vlog, pambirang Dominicoy. And since tayo ay pauwi na, see you sa next vlog mga brad. Kung hindi ka pa nakasubscribe or nakafollow sa aking YouTube, Facebook, brad, ito na yung sign, baka naman. Kung umabot ka dito sa part na to ng vlog, maraming salamat sa iyo brad. Maraming salamat, na-appreciate ko yan. And so, this ends our vlog. Lagi ko sinasabi sa inyo mga brother, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!